Hi guys! Today, mag-unboxing tayo ng EVO helmet. EVO XR03 dito sa beach. Okay. Wash out muna tayo kay ADV Moto na madaming subscribers. Sana all. At saka kay Sweet Potato na masipag mag-comment kasi wala siyang trabaho. Okay. Okay guys, simulan na natin. Okay, simulan na natin. EVO XR03. Buksan na natin. Wow. Wow. Extra lens. Para naman. Okay. Paano magpalit ng visor sa EVO XR03? Palitan natin. Una, pindutin lang to. Dapat pala nakabukas. Dapat naka-open siya. Naka-open to visor. Tapos, pindutin lang dito. Makikita yon yung clear. Saka, slide. Diba ang hirap? Sabi ko sa inyo. Yan. Pindot, tapos slide. Yan. Sira na siya. Joke lang. Sa kabila din, pindot. Dapat nakaangat siya. Pindot, tapos slide. Ulitan natin. Ganun ulit. Dapat naka-open. Tapos mas mahirap i-ano to ipasok dahil tinted siya. Hindi nyo alam kung nasa loob na yung yan. Tapos slide lang. Diba sira na. Yan. Pag nag-click to, tama yung pagkalagay. Pag hindi, try again later. Ito ulit. Tapos slide lang. See. Okay. At may bago na tayong helmet. Joke lang. Kailangan ko pa ito.